Okay, itong muli ang inyong Pinoy Firearms Instructor na Gunsmith din naman na sumasagot sa inyong mga katanungan. At dun sa mga naghahanap sa akin sa Pilipinas para uh, mga bago pa sa akin channel, hinahanap ako sa Pilipinas para magpagawa ng kanilang mga firearms at kunin na aking serbisyo. Ako po ay wala dyan sa Pilipinas. Ako po ay 20 years na nagtatrabaho dito sa Kuwait sa Medellin Shooting Range bilang isang Firearms Instructor, Gunsmith at ngayon ay Consultant. Okay, at uh, magtanong lamang po kayo at sasagutin natin yan sa pamamagitan ng ating malit na kaalaman. At uh, wala rin po akong pinagbibili. Lilinawin ko lang, wala po akong pinagbibili ano pa man, firearms, bala o ano pa man. wala pong for sale dito. Uh, sasagot lang ako sa inyong mga katanungan. Okay, at uh, dito lang kayo magtanong, uh, wag sa messenger dahil hindi ako sumasagot sa messenger. Masyadong matrabaho na yan. Okay, at uh, gusto ko lamang munang... Uh, Magpasalamat sa ating uh, uh 25,000 na mga subscribers. Okay? Na ngayon ay ah, 35,000 na mga subscribers. Na ngayon ay patuloy pa rin dumarami. At maraming salamat sa mga hindi nag-i-skip ng ads sapagkat tayo po ay isang charity vlogger hindi po natin ginagawang content ang ating mga beneficiary. Sila po ay anim na estudyante na mga anak ng mga single parent na tinutulungan natin pag, sa pag-aaral. Okay, kaya nga po, uh, may mga uh, papasalamatan din natin ng ating mga sponsor na tumutulong sa ating mga estudyante, si Alfredo Cidro or si Pai Las Piñas. Shout out sa iyo and thank you very much. Ganyan din sa aking kaibigang architect dito sa Kuwait, si Architect Arnel. Salvador at kay Jubil Platon na ah, si si Boy Umay. Yan. At ah, si JC Antonio Official, tinatanong yung atin Gcash kung saan siya magpapadala ng kanyang tulong at pagmamahal. Dito po, anyan, nandiyan po ang atin Gcash sa atin likuran. Nakadikit niya sa may pintuan. Ayan at doon pa sa mga gustong tumulong at uh, magpabot ng pagmamahal sa ating mga estudyante, maraming maraming salamat po sa inyo. At sa mga silent viewers natin na uh, hindi lagi skip na ads, maraming salamat po sa inyo. At meron po ditong isang estudyante natin na ibinili natin ng printer nitong eh, kabibili lang nito actually. At siya po ay gusto magpasalamat dahil ang kinita po natin sa YouTube ay ibinili natin ang printer. Dinagdaga na lamang natin sa ating sweldo. Ayan. Thank you po sa mga subscriber ng Pinoy Firearm Instructor. God bless po. Ayan po yung uh, binili nating printer para sa isa nating matalinong estudyante. Achiever po yung bata na yan. Hindi po natin sabihin pangalan, mga underage po sila. Yung iba po nating uh, estudyante ay mga elementary pa. Hindi pa kayang gumawa ng videos. Okay, so, ayan, nagpapasalamat tayo. Anim sila. Sana lumaki pa yung ating YouTube channel at marami pang mag-sponsor para marami tayong matulungan. At may mga napag-graduate naman na tayo. Ayan, okay, okay. Na, proud ako sa aking sarili. Ayan, at uh, sasagutin na natin yung uh, katanungan ni John Andre de Jesus. Okay, tapos na tayo sa mga revolver. Pumunta na tayo sa mga pistol. Okay, ang bala po ng 9mm uh, at uh, super ay pareho lang. Pareho lang yan. Pareho din ang, uh, ang cartridge niya na may, may liig dito. Hindi ka mukha ng 38 at 357 na malaki yun dito. May sabitan siya dito. Uh, yan, nagkakaiba yan. So magkaka magkakaparihu yan. Ang pagkakaiba lamang ng super ay mas malakas ng konti kaysa sa sa sa, sa, sa 9 mm. So ang sabi ko, pag mahina ang bala, puwede ninyong ibala sa mas malakas sa mas malakas na caliber na, caliber na baril. Pero yung pero yung uh, yung ma mahinang bala, yung malakas na bala hindi niyo pwedeng ibala sa mahinang caliber na baril. So ang super po ay mas mal malakas kisa sa uh, ang super 38 mas malakas kisa sa 9mm. So hindi ito ang balang ito ay hindi makakasira sa super 38. Ang tanong po, pwede bang ibala? So ang super 38 po ay mahaba. So natural mas mahaba ng kaunti ang kanyang uh, ang kanyang uh, magasin wala po tayong magasin dito na Super 38. pagpasisihan ninyo. kaya ang ang 9 mm ay pwedid nating ilagay sa magasin ng ng Super 38. walang problema dahil mas maiksi imbalay. Eh. walang problema yan. once na pumasok yan sa chamber ay puputok ba? ang tanong ay puputok ba itong ang tanong dyan ay puputok ba ang Super 38? ang 9 mm sa chamber ng ah uh, sa uh, puputok ba ang 9 mm sa barrel ng Super 38. Ito po ang uh, sagot yan Ang uh, ang barrel po ng mga pistol ay eksakto 'yan, halimbawa ito, 9 mm ito. Sakto 'yan, sakto. So, pag inilagay ninyo naman ang ba ang bala ng ng super dito, natural yan ay yan ay nakautlaw, nakaganyan yan, no? Nakaganyan yan dahil mahaba nga eh. Na ma mahaba nga eh. So, pag inilagay naman ninyo ito sa baril ng super, ito ay lulubog. Lulubog ito. So, hindi ito tatamaan ng, bar, ng pairing pin dahil ito ay nakalubog. Nasa loob yan. Dahil nga ito ay maiksi, ito ay nakalubog sa baharil. Ay, so, paano man nga? Okay, mailagay man natin niya sa magasin. Mailagay man natin niya sa magasin. Pumasok man niya sa chamber. Pagpasok niya sa chamber, yan ay nasa loob, nakalubog yan. Dahil nga, super, ah, wala tayong, super, ah, hindi ko may, may mo sa inyo, pero maunawaan ninyo ibig kong sabihin dahil nga mas mahaba ang ang bala ng super may si ang ang uh, ang 9 mm ang tanong naman ay kung kung pwede ba ang ang, ang ang, tanong niya ay pwede ba ang 9 mm na bala sa super hindi po dahil yan ay lulubog lulubog yan dito hindi ka mukha ng ng 9 mm sa barrel ng 9 mm pantayan okay yung baril ng super at bala ng super, magkapantayan. Pero pag ang super ay nilagyan ninyo ng mas maiksi na bala, lulubog yan. So, hindi po potok. So, yan po ang kasagutan ko. Uh, lahat po ng tanong ay sinasagot ko na lamang ng per tanong. Kasi kung nga natin yan ng ibang tanong ay maglalabulabo, magtatanong na naman si Juan, si Pedro, si ganon. So, ganoon na lang ginagawa ko para, kasi yung iba hindi maghahanap yan eh. Kaya nga, ang, ang payo ko sa mga nagtatanong sa akin, ay tingnan muna ninyo yung aking playlist, nandoon na yung mga sagot ninyo, at ang binibigyan ko ng priority ay yung mga tanong na mga bago pa lang. Kamukhaan nito, ito yung mga tanong na ngayon lang itinanong. Pero may mga tanong na paulit-ulit na, na nagawan ko na ng videos, kaya gina, ginagawang ko ng priority itong mga ganitong tanong at ito ay paglilinaw para hindi na kayo magkamali. So, hindi naman tayo eksperto, pero yan ay abot ng aking malit na kaalaman, siguro na rin sa aking mga experience at sa aking uh, mga pag... Nagre-research din ako. Kamuka din ninyo. At ako'y natutuwa naman na ako naman ay ginagawa ninyong researcher. Sa akin na rin kayo nagtatanong. Kaya lang, pag sinabi ko na pag sinabi ko sa inyo na hanapin niyo sa aking mga videos, eh wag na niyo akong paghanapin. Tatanong pa niyo sa akin kung anong title ay simple sa dami na niya, nasa 200 plus na aking mga videos. Hindi ko na halos matandaan pero ang tanda ko may videos na tayo niyan. Okay, kamukha naman sa mga time safety, mga nagtatanong, hanapin lang niyo tungkol sa time safety, nandoon na yung tanong niyo. Tungkol sa mga nagahammer down, ang dami nagtatanong niyan, madaming problema. Ang dami ko ng videos niyan sa mga hammer down na yan. Yung mga nag-hapkak, ang dami na niyan. Nandiyan na yan. Panoorin lang niyo ang dami ko ng videos niyan. Siguro mga lima ng mga videos niya. At kung papanoorin niyo lahat yung mga videos ko, believe me, believe you, mas magaling pa kayo sa akin. Bakit? Kinuha na ninyo yung alam ko, pero yung alam niyo hindi niyo binigay sa akin. Kaya yan lamang, dyan tayo nagkakatalo. Uh, nagtuturo ako, pero hindi niyo ako natuturoan. Although may mga tanong din kayo dyan na na-challenge din ako ay talagang uh, pinag-aaralan ko din yung ibang mga tanong ninyo. Although sa 20, may na 20 years kong pagtatrabaho dito plus 3 years sa Saudi plus experience ko sa uh, sa Pilipinas dyan na naubos ang aking buhok. Kailangan masasabi ko sa inyo. Uh, thank you very much sa inyong tiwala na ako ay ginagawa ninyong idol kahit hindi naman ako kagwapuhan. <laughs> at may kaunting kalaman. Thank you very much sa inyo and God bless us all. Hanggang sa muli natin video.